Hi guys, so today I'm making the pond for the catfish. So ang gagawin ko dito is na base niya is tarp, and ito yung gagamiting parang sa siding niya. So to siya, para siyang Biolfoc na DIY. So pakita ko sa inyo. So basically lang siya, screen yung sa gilid. Tapos later on papakita ko yung insulator, yung insulator. Yung insulator na gagamitin natin para hindi madaling mabutas yung trapal, at saka nandun yung trapal para sa pond. Ganito lang, bali tupiin mo na yung sa gilid para meron siyang matigas na base. Bale, tutupian lang natin sa gilid para ito yung maging niya, parang strong na base. Tapos para din mawala yung matulis na edge. So kaya natin yan tutupiin ng at least 2 inches. So muna mong Biolfoc. This is the Biolfoc and the drainage. They're preparing the drainage now. Tapos dito yung sa ilalim, yan yung PVC pipe ng magiging drainage, just in case na kailangan i-drain yung Biolfoc or yung fish pond. Okay. Testing for leak. Say hi, Wins. How are you to find out? Gyanan man nila ba na dire? Pwede man sa mo agi pa dire oh. Kaya magagyanan. So far wala pa leak. So far walang leak. So ampo. Mag-pray tayo kay Papa God na walang leak yung DIY natin na Biolfoc.